Good morning po mga kabalen. Good morning po mga ka-Newsstream. Happy Monday! Welcome po dito sa ating CLTV 36 Newsstream. Kayo po ay nakikinig kay Kuyang Justin Dizon. Live ho tayo December 23. Kumusta ka, kabalen? Kumusta ka? Adjust natin yung background music. Ayan. Para mas marinig ho ninyo ang aking boses. Yan. Hindi na ako sisigaw. Yan. Medyo bumalik na ho ang aking boses. Kumusta ho kayo mga kabalen? Welcome sa CLTV 36 Newsstream. Live ho tayong napapanood. Siyempre sa Facebook page ng CLTV 36 News and at CLTV 36 Official kabalen. Gayon din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At syempre, sa television ho, nationwide ho tayong napapanood via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Dito ho sa Pampanga, malinaw na malinaw. Kumusta ko po? Hingke ang atamong question of the day. Paano mo ipagdiriwang o isa-celebrate ang Pasko? Ayan. Makibahagi po sa live discussion dito sa ating Facebook page at sa YouTube. Babasahin ko ang inyong mga komento. I-like, i-share, i-follow. Ito pong ating news streaming. Ayan, kumusta ho yung mga galing ng weekend? At ikaw na nakapag-leave na ngayon kasi kita pong Karoling Kapampangan, nausan tayong Sipit Day. Hanapin, 23. So, bukas, holiday, 25, walang pasok din. Siyempre, Pasko. So, ngayon lang, no? At marami na ho yung mga naka-leave, ano? May ngogo na kang kalamiran yan. Detang meg-leave. Buwan, Kamusta ako po? Kuyang Renz, ha? Si Kuyang Renz ba yung, si Kuyang Renz. Ito siya. Siya pala yung ating, katuwang ngayon sa ating pagbo-broadcast. Ayan, maraming salamat. Renz Steven Correa, ayan para sa iyong magiting na pagpindot dyan sa ating switcher. Kasi kung wala ho si Renz, ano? At syempre si Michael din, si Michael. Noon ho nag-Christmas party kami, ay naka-duty si Michael, nanalo siya. Pero syempre, nakuha niya yun dahil nasa duty siya. Ayan, congratulations. At syempre, salamat kay Michael sa iyong pagsasakripisyo, Sayang lang, hindi mo ako nakitang mag-perform. Ayan. Kabalen, silipin ho natin ang sitwasyon sa iba't ibang portion ng North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe na o yung pauwi ng probinsya o yung iba naman, plano namang mag-spend ng holiday season sa Metro Manila. At kung mga staycation, mamasyal, eto ho. At yung iba magta-travel, kung may mga lilipad, out of town, if you're going to Clark International Airport o di kaya naman ay patungo ka ng Ninoy Aquino International Airport, syempre dadaan ka ng North Luzon Expressway at sa oras na ito silipin natin ang portion ng NLEX. Pero bago yan, bigyan daan muna natin yung ilang mga komento ng ating mga followers. Si Venjo de la Cruz, hindi na itloy ang Pasko dahil walang pira. Sabi niya, ayan, Venjo. Siguro tuloy yon o itlog. Hindi na itlog ang Pasko. Hindi, itloy. Tuloy. Hindi na tuloy ang Pasko. Hindi itlog. Ikaw naman ko yung Justin, Hindi na tuloy ang Pasko dahil walang pira. Pwede pa din, oo. Ang diwa naman ng Pasko pagmamahalan, kapayapaan. At syempre, huwag mong kakalimutan ang star ng Pasko. Hindi po hamonado kung hindi ang Panginoong Hesukristo, syempre. Kaya ho nagdiriwang ng Christmas ay birthday ho ni Jesus Christ yan. Opo, hindi po birthday ni Jose Marichan, hindi po si Jose Marichan ang star ng Pasko. Hindi nga balado Jose Marichan. Mali po. Kaya mo supporting role, scorer, musical scorer, hindi po hindi rin ang ham, hindi rin ang chicken at hotdog na ipinamimigay, hindi ang ham, hindi ang yung spaghetti pack ang star ng Pasko.
Of course, masaya na merong ganyan, di ba? Pero alam po natin kung ano yung talagang diwa at esensya ng ating pinagdiriwang ngayong holiday season. Ano? At syempre, pasasalamat na rin na tayo po'y nakaraos ng isang taon. At syempre, sana'y mas maging masagana po ang papasok na bagong taon para sa ating lahat. Ano? At syempre, itong bagong taon po, election year ito mga kabalen. Sana naman ang dasal nating lahat para sa atin hong bayan. Naway makapaghalal naman ho tayo ng mga mambabatas na marunong gumawa ng batas at hindi yung mga mambabatas na wala namang plano at wala namang alam sa batas. Ay nako, di ba? Magboboto ka nga ng senador. Hindi naman alam yung constitution. Ano yun, di ba? Wag naman kung ganoon. Naway sa 2025, mas maging matalino o maging matalino na ho tayo sa pagboto. At sana, matuto tayong kumilatis. Huwag tayong madala sa pasayaw-sayaw. Huwag tayong madala sa magandaang kutis. Pag-usapan ho natin yung solusyon sa problema ng bayan. Yung iba naman, pag nagsalita, sinasabi yung mga problema ng bayan. Alam nila, pero yung solusyon ho yung kailangan nating talakayin. At sana ho, sa pagdating ng 2025 elections, yan ho ang isa sa dasal ni Kuyang Justin, Please naman ho, bumoto ho tayo ng tama. Sayang ho yung buwis. Ang hirap-hirap kaya magbayad ng buwis. Di ba? I mean, malaki yun hindi yun biro. Of course, depende sa sinasahod mo. Pero alam mo yun, tungkulin natin magbayad ng buwis. Kaya karapatan nating magnawagan at magreklamo. Siyempre, pera natin yun Di ba? Ito mga kabalen, yan. So, sabi ni, napunta na ako sa buwis. Ayan, sabi ni Benjo, hindi natuloy. Okay, si Roal Gonzales, Merry Christmas and Happy New Year. Nakatutok sa atin. Maraming salamat, Roal Gonzalo. Gonzalo, oo. CLTV 36 ang slogan. Sabi niya, one region, one station. Ayan. At hindi na po sumakabalan. Updated si Roald, Sama, memorize na talaga yung mga nangyayari sa CLTV 36. Ayan. Okay, traffic situation muna tayo sa North Luzon Expressway. Silipin ho natin. Dito muna tayo sa topmost portion. Dalawa lang naman yan. Bakit topmost? Top portion pala. Ayan. Sa northbound lane, Balintawak Toll Plaza, dyan ho makikita ninyo mga kabalen. Bagamat hindi mahaba ang pila, tuloy-tuloy ho yung dating ng mga sasakyan than usual. Dahil alam naman ho natin, marami ang pauwi ng probinsya sa mga oras na ito. Yung mga babiyahe, ayan ingat-ingat. Yan ho yung senaryo dyan. Teka lang, lakihan natin para mas malinaw ng mapanood. Okay, dito ho tayo sa may northbound pa rin, Balintawak, Valenzuela Interchange. At nakikita ho natin, wala naman hong pagbagal o wala namang pila ng mga sasakyan, bagamat light traffic. At may volume ng mga sasakyan. Eastbound lane, Mindanao Avenue o Mindanao Toll Plaza, maluwag na maluwag po sa mga oras na ito. Ito usually masikip to, di ba mga kabalen? Nakikita natin, maluwag sa oras na ito. May Kawayan, dito ho tayo sa baba, southbound lane ng May Kawayan. Kung ikay patungo ng Metro Manila, mabilis pa rin ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Ganyan din sa northbound, dito ho sa may bahagi ng Bocaue. Makikita na mabilis din ang daloy ho ng mga sasakyan. Ito ho yung mga approaching sa atin, yung nasa gitna yan. At yung nasa gawing kanan naman, ito ho yung mga papasok ng Metro Manila. Siyempre sa San Fernando, sa may pinakakanan, bandang ibaba, yan ho maluwag na maluwag pa rin. Sa mga oras na ito, time check muna tayo, 10:24 ng umaga. Pinagbaliktad ko tuloy, 10:24 po ng umaga. So ayos pa rin ang sitwasyon dyan ho sa mga nabanggit na portion. Ang live streaming hong yan ay hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen. Kayo ba'y katulad ko na nagigising na lamang sa madaling araw na giniginaw at talagang napakalamig ho. Ang lamig ng panahon ngayon. Ramdam na ramdam yung Christmas season. Kaya naman,
silipin ho natin o alamin ho natin yung weather update mula po sa Weather Bureau Pag-asa. Kaugnay ho nitong magiging taya ng panahon o magiging lagay ho ng panahon ngayon pong araw ng Lunes, December 23. Sana naman wag maging maulan ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Narito po ang ulat ng Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay na ating panahon ngayong araw ng Lunes, December 23, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita natin na itong bagyong tinawag nating si Romina ay papalayo na sa may bahagi ng Kalayaan Islands. Huling namataan ito 165 kilometers kanluran ng Pag-asa Island sa Kalayaan sa Palawan. At itaasahan nga natin, ito ay patungo na sa may bahagi ng Vietnam at wala na magiging direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Liban na lamang itong trough o yung mga kaulapan, makikita natin dito, may mga kaulapan dito sa Palawan. Ito magdadala ng mga pag-ulan na may mga kalat-kalat na mga pagkilat-pagkulog, lalong-lalo na sa bahagi ng Palawan. Partikular na dito sa may hilagang bahagi ng Palawan. Samantala, ang shear line, o ito yung bangga na mainit at malamig na hangin, ay magdadala pa rin ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, lalong-lalo na sa Eastern Visayas na nakararanas ngayon ng mga moderate to heavy up to intense rain. Kaya mag-ingat sa mga posibilidad ng mga biglaang pagbaha o flash floods at pagguho ng lupa o landslides. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Bicol Region, kasama ang lalabing bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, gayon din sa may area ng Aurora. Asahan din natin sa epekto ng northeast monsoon o hanging amihan, magiging maulap ang kalangitan sa malaking bahagi naman ng Cagayan Valley Region, Cordillera, gayon din dito sa may area ng Nueva Ecija, kasama ang area ng Bulacan, Rizal, at dito rin sa Kamaynilaan, posibleng makaranas tayo ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, lalo na dito sa may Mindanao area at sa may area ng Ilocos Region, generally fair weather tayo, pero posible pa rin yung mga isolated o pulo-pulong mga mahihinang pag-ulan sa Luzon, habang may mga pagkilat-pagkulog naman sa area ng Mindanao. Maliban nga dito sa minonitor nating bagyo, wala na tayong minomonitor na anumang low pressure area o anumang bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya posible sa paglapit natin sa panahon sa araw ng Kapaskuhan, posibleng wala na tayong bagyo sa loob ng at labas din ng PAR. At narito na nga magiging lagay ng panahon dito sa Luzon. Makikita natin malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region, kasama yung Calabarzon at malaking bahagi ng Mimaropa. Dulot yan ng shear line, habang makakaranas naman ng mga mahihinang pag-ulan at maulap na kalangitan ang malaking bahagi ng Cagayan Valley Region, gayon din ang Cordillera, kasama ang mga lalawigan sa Central Luzon, particular na sa bahagi ng Aurora, gayon din sa Nueva Ecija. At posible rin dito sa Kamaynilaan ang magkaroon ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon naman, particular na sa Ilocos Region, makararanas tayo ng generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated light rains. Dulot pa rin yan ng hanging amihan. Agwat ang temperatura sa Lawag, 23 to 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao hanggang 28 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 16 to 24 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol, ay 24 to 29 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, 21 to 27 degrees Celsius. Dito tayo sa Visayas at sa Palawan. Makikita din natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. Dulot naman ito ng trough o extension pa rin ng bagyo na tinawag nating si Romina. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 29 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 24 to 30 degrees Celsius. Sa malaking bahagi din ng Visayas ay makararanas tayo ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may bahagi nitong Eastern Visayas kung saan direktang nakakaapekto itong shear line at kadala ng mga moderate to heavy up to intense rain. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman ng Mindanao ay makararanas lamang ng mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Generally, fair weather tayo sa malaking bahagi ng Mindanao. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Habang sa Cagayan de Oro City,
24 to 31 degrees Celsius. Bukas nga, inaasahan pa rin natin ang pagpapatuloy ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region, kasama din itong bahagi ng Calabarzon at dulot naman ng posible din na dulot ng amihan ay meron tayong mga katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan, partikular na rin sa Isabela at dito nga sa nalalabing bahagi din ng Mimaropa. So mag-ingat po, lalong-lalo na itong bahagi ng Eastern Visayas, lalo ilang araw nang tuloy-tuloy yung mga pag-ulan sa nakalipas na mga araw dulot nga ng shear line. Pagdating ng araw ng Pasko, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region, kasama din itong Quezon Province at ilang bahagi ng Mimaropa. At posible po na yung epekto ng shear line ay makaka-apekto din sa area sa Central Luzon at gayon din dito sa may Cagayan Valley Region. So iba yung pag-iingat, lalo na inaasahan nga natin itong mga pag-ulan na dulot ng shear line sa malaking bahagi dito sa may eastern section ng Luzon at kasama pa rin itong bahagi din ng Kabisayaan. Samantala, dahil sa amihan ay meron tayong nakataas na gale warning, particular na sa mga area ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ito makikita natin, ito yung mga lugar kung saan inaasa natin magiging maalon yung karagatan, kaya delikadong maglayag. Ang mga maliliit na sasakyang pandagat, kahit yung mga maliliit na mga bangka sa mga baybayin na ito ng ating bansa, dahil magiging maalon yung karagatan, dulot pa rin yan ng hanging amihan. Ang araw naman natin sisikat mamayang 6:17 na umaga at lulubog, ganap na 5:33 ng gabi. At sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Muli, nagbababala tayo mula dito sa Pag-asa na patuloy ang mga pag-ulang maranasan, lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na sa banta ng mga flash floods at landslides. Kaya patuloy tayo mag-update sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. At live nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Yan ho mga kabalen, atin hong narinig si Kuyang Obet mula ho sa Pag-asa. Opo, yan ang kanyang hatid na impormasyon sa atin. Impormasyong magagamit, impormasyong makatotohanan. Ayan naman ho yung pangako rin ng CLTV 36 News sa inyo, mga kabalen. Sige, sa oras hong ito, ay may good news akong isi-share sa inyo. Eto ho, para sa lahat ng ating mga ka-news stream, ayan may good news si Kuyang Justin sa inyo. Teka lang. Announcement ho Yan. Libre po ang toll. Ngayon pong December 24, 10 p.m. to 6 a.m. ng December 25. At sa December 31, 10 p.m. hanggang 6 a.m. ng January 1, 2025. Para sa mga Class 1, 2, and 3 vehicles, na daraan po sa mga expressway o superhighway na ipinatatakbo o pinapamahalaan ng Metro Pacific Tollways. Yan ho yung NLEX Connector, SC-TEX o Subic Clark-Tarlac Expressway, CALAX, and Cavitex. Yan ho, mga kabalen. Ang pamaskong MTC, libre po ang toll. Wave po ang toll sa Class 1, 2, and 3. Banggitin ko lamang yung schedule, December 24, 10 p.m. to December 25, 6 a.m. And December 31, 10 p.m. to January 1, 6 a.m. Ayan, mga kabalen, mula ho sa NLEX Corporation. Isang mabilis na patalastas muna ho tayo sa atin hong pagbabalik. Aking ipapasilip sa inyo yung muka ng mga bagong pera. Ano nga ba itsura ng mga bagong pera ngayon? Baka si Kuyang Renz meron.
Oo, nanalo yan ng raffle. Eh. Baka meron siyang bagong pera. Baka yung pera, cash yung napanalunan. Ha? Sige po. Isang patalastas muna. Magbabalik ang CLTV 36 News Stream. Diyan lamang po kayo. Okay ho mga kabalin, nakapatalastas lang ho tayo sa telebisyon habang naghihintay tayo. Ito, magbigay daan muna tayo sa ilang mga commercial gaps sa TV. Pero dito ho sa Facebook, ayan, tuloy-tuloy ho. Panoorin muna natin yung traffic situation. At magbilang muna tayo ng mga sasakyan habang si Kuyang Justin ay iinom lang ng salabat para bumalik ho ang kanyang nawawalang boses. Papapost ko na nga, missing. No? Okay, nagbabalik ho tayo sa telebisyon. Welcome sa CLTV 36 News Stream. Makibahagi ho kayo sa live discussion sa comment section. Ang tanong lang naman, ang tanong natin sa ating programa ngayong araw, paano mo ipagdiriwang ang Christmas season? Paano mo i-celebrate ang Pasko? Eto mga kabalin, bago tayo pumunta doon sa mga bagong pera, meron lang akong konting paglilinaw. Tapos, hindi ko na ipapakita yung video kasi masyadong brutal. Oo. Masyadong brutal. Anyway, pasintabi ho sa mga manonood, nakikinig, trigger warning, violence, mention of violence. Eto ho mga kabalin, viral ho ngayon sa social media itong nangyaring pamamaril sa isang lalaki, point blank. Asin tutukan, ayoko na, sorry. Apologies, okay, hindi ko na babanggitin. Okay, ang nangyaring pamamaril sa isang lalaki. So, ang lugar ho ay Balibago. Okay? So, paglilinaw ho ng Angeles City Police Office, naglabas ho sila ng statement kasi may mga kababayan tayong nalilito na akala ho nila nangyari itong insidente ng pamamaril sa Balibago, Angeles City. Ang tinutukoy ho ng mga uploader sa video, yung kumakalat ngayon sa social media, please, wag na ho nating i-share, wag na nating ipasa. Okay, respetuhin ho natin yung biktima at yung kanyang pamilya. At po, nangyari ho ito sa Balibago, pero Balibago sa bahagi po ito ng Laguna. Okay, hindi po sa Balibago, Angeles City. Balibago, Santa Rosa, Laguna. Kaya po may nakalagay, Balibago SRL. Ibig sabihin, Santa Rosa, Laguna. Yun ho yung address. No? Doon ho nangyari yung viral shooting incident. Ito po yung sa statement. Basahin ko po yung statement ng Angeles City Police Office, mga kabalen. Sabi niya na ito nga, nag-spark daw ng online concern na kung saan makikita itong shooting incident involving yung two individuals. The incident, which seemed to have occurred in a place of convergence, quickly gathered attention from local communities. At it has come to light that the shooting did not take place in Barangay Balibago, Angeles City, as initially believed by many viewers, but instead sa Amar Village, Balibago, Santa Rosa, Laguna.
Ayan, at the confusion surrounding the location of the incident highlights the importance of verifying details before jumping to conclusions. At totoo ho yan, especially with the rapid spread of misinformation through social media. Kaya nga ho, yun yung sinasabi ko, mga kabalin. Hindi naman porke nag-share sa Facebook, hindi naman porke nakita mo sa YouTube, totoo na. Kahit sino po pwedeng mag-share. Ito lagi kong pinaalalahanan yung mga nagiging biktima ng peking balita. Wag hong ganun, mga kabalin. Ano? Yan, ito po sinasabi ng ACPO, hindi dahil nakita natin sa social media, totoo na. Di ba? Magkaiba ho kasi yung pagpo-post na ginagawa ng mga, halimbawa, itong Angeles City Police, syempre, legit source ng CLTV 36 dahil mo nga nagbabalita at dumadaan sa proseso yung pangangalap ng balita. At syempre, yun hong mga kababayan natin na talagang nagsishare lang ng mga information. Minsan wala namang intensyon na manloko, makapanlin lang, pero dahil hindi sila aware at naniniwala sila, sinishare nila, ang nangyayari, pati yung iba, napapaniwala nila. So yun ho yung nagiging problema sa social media. Kaya nagpaalala ho yung Angeles City Police Office, wag ho tayong basta-basta mag-conclude nang hindi nagsasagawa ng anumang pag-aaral, research ho, mga kabalin, Wag ho tayong pala desisyon. Yun ho yung sinasabi nila. Yan. So ayan ho, paglilinaw, hindi po sa Angeles City nangyari itong shooting incident sa Balibago, Santa Rosa, Laguna. Nangyari yan. Okay, sige. Yung binabanggit ko ho kanina, papakita ko sa inyo yung mga bagong pera. Hanggang tingin na lang. O di ba? Hanggang tingin na lang tayo sa bagong pera Mali mo dumating, di ba? Hindi. Huwag pala. Ngayong 2025, claim lang tayo. Yung bagong pera na yan, kukunin natin lahat yan. Mapupunta sa atin yan. Maniwala ho tayo. Yan, tiwala lang. Positibo lang. Okay, ito ho yung mga bagong pera. Reviewin nyo na. Parang sa gayon, pag dumating sila sa 2025, maghahawak mo na sila. Alam mo kung ano ang gagawin mo at hindi ka malilito. O, di ba? O yung mga magmamano. Yung mga nagtatanong, nakapagpapalit na ba kayo? Wala nga ho, yung hirap Wala nga sa circulation Pota kasing sisiklod ngayon, dapat magdala kang QR code. Okay? Tama. Pag nagmamano kayo, magdadala ho kayo ng QR code. Kasi nga GCash wala nang cash ngayon wala nang cash. So, tip yan, i-print mo na. Okay, maganda yung t-shirt mo, no? Nung mamasko ka ngayon paprint mo yung t-shirt yung QR code. Huwag yung gagayahin yung idea ko, joke lang. Gayahin nyo na, sige na, gayahin nyo na. Print your QR code on your shirts, di ba? Namamasko po, tapos may QR code ka, di ba? Mas madali. Mas madali yung pamamasko. Yan. So, ito ho yung mga mukha ng mga bagong pera. Dito muna tayo sa 50 pesos. 50 petot. Sabi ni Parin Johnny, 50 petot, Parin Johnny. Tsaka si Kuyang Art. Okay, ito yung itsura ng mga bagong pera. Ayan, yung basahin natin yung update, Ipinakita na ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP yung disenyo ho ng mga bagong pera ng bansa. Ilalabas ho itong first Philippine Polymer Banknote Series sa first quarter ng 2025. May 4 pong denomination. Ito hong mga plastic na pera kung saan tampok ho yung ilang hayop na tanging sa Pilipinas lamang makikita. Bukod po sa Philippine Eagle sa 1,000 peso na kabilang na ho doon sa mga unang nailabas o yung nauna nang nahawak natin ay kabilang ho dito yung Visayan Leopard Cat, 50 peso bill. At yung Palawan Peacock sa 100 peso 100 pesos bill, 100 peso bill. At yung Visayan Spotted Deer sa 500 peso bill.
At yan ho, mga kabalen, ayon ho sa BSP, ang bagong disenyo ay naglalayong ipakita ho yung ipinagmamalaking biodiversity at kultura ng Pilipinas. Smarter, cleaner, and stronger din daw itong mga bagong pera. And mas matibay at advanced din yung counterfeiting features ng mga ito. Paglilinaw ng BSP, magagamit pa din yung bagong bills kasabay po ng mga existing bills na ginagamit ho natin ngayon. Okay, subukan nating makausap si Ashley Punsalan. Sa ngayon ho ay nag-iikot sa mga palengke upang alamin natin yung sitwasyon sa mga pamilihan. Maya-maya, tabayanan ho natin si Ashley Punsalan mag-live ho para makapagbigay ng update sa atin. Pero sa oras na ito, silipin muna natin yung ilang pang mga balita sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ini po, panagkat ke, community billboard muna tayo. Panagkat ke po kareng sablang magaral o megaral keng Assumpta Technical High School. Opo, kaya binigay kayong talasuyo Justin Dizon Ken, siyempre. Proud Assumptan. December 30, 2 p.m., magbalik, magsaya king pamilyang Assumpta. Marapat sa po yan king Assumpta Technical High School, Santa Monica, San Simon, Pampanga. At hosted by Batch 99, din kaya katamong Silver Jubilarian. Ayan. Siyempre, in collaboration with Jubilarian Batches 1974, 1979, 1984, 1989, ang popo reng Batch 1994. Ing tema na po, din kaya katamang Grand Alumni Homecoming, Father, you are my life, my fullness, my all. Yan, kabalen, ing selebrasyon na po ng Assumpta Technical High School, king daratang 30 na ning Disyembre, alas 2 na po. Ninggat pa na po ng ganang alas 8 o alas 9 na ning Bengi. Yan. Ito ho mga kabalen. At siyempre kung marami ho sa atin yung magbabakasyon, marami rin yung mag-duty ngayong Christmas season. At kumustahin po natin sila kung paano nila sasalubungin ang Kapaskuhan habang nasa trabaho. Panoorin po natin ang ulat na ito. Hinihintay na selebrasyon ng mga Isa sa mga pinakahinihintay na selebrasyon ng mga Pinoy ay ang Pasko. Kasabay na pagunita sa kapanganakan ni Hesukristo para sa mga Kristiyano, sa araw ding ito, nagbubuklod ang bawat pamilya at masayang nagsasalo-salo. Umuuwi ang lahat sa kanilang mga bahay o di kaya na may bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa araw ng Pasko, mayroon din tayong ilang kababayan na tumutugon at nagsisilbi sa tawag ng kanilang mga tungkulin, kagaya na lamang ng traffic enforcers. Karaniwang araw man o kahit na tuwing Pasko, ang traffic enforcers ay nagmamando sa kalsada upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero.
Kaya nagtatrabaho kami sa mga bayero, ganyan, na para yung flow ng traffic, mabilis. Kuwento ni Jimmy Tagulaw, sa loob ng 16 na taon sa serbisyo, nakasanayan na niya mag-celebrate ng Pasko sa kalsada. Bumabawi na lamang daw siya tuwing umuwi o di kaya'y nakapahinga. May yan naman kami break na pag-break mo, kasama mo naman pamilya mo. Tapos, dapat talaga magtrabaho ka sa traffic. Kaya nga, enforcer ka para yung traffic priority mo. Ganito rin ang mga security guard, lalo na sa iba't ibang gusali at establishmento. Siyempre, as security personnel po, prioridad na po yung seguridad at kaligtasan na rin kaya nga sa open. Kaya kahit magpasko, kailangan niyo po talagang mag-over. 10 ng mga kabalan at ng buong CLTV 36, saludo kami sa mga individual kagaya ni Tagulaw at Antido na handang gawin ang kanilang trabaho dahil sa kanilang pagsikap na mapanatili ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa, hindi lamang tuwing Pasko, kundi sa bawat araw ng taon. Liana Canilaw, CLTV 36 News. I-hope sa lahat mga kabalan natin. Lalo-lalo na yung mga magigiting nating mga traffic enforcers. Ngayon pong holiday season, wag mainit ang ulo at wag nating pagsusungi. Dapat hindi araw-araw, dapat naman talaga wag kahit hindi holiday season. Ano? Pero lalo naman na ngayon, Diyos ko naman, di ba, Paskong Pasko, pagsusugitan nyo yung mga traffic enforcer. Wag ho mga kabalan, dalhin nyo na hanggang bagong taon yan. Saludo ho sa mga traffic enforcers at sa mga kababayan ho natin na iba pang nasa sektor o nasa ibang sektor na magtatrabaho po ngayong Kapaskuhan. Ito rin, may paalala rin ho itong kagawaran naman ng kalusugan na kahit na masayang-masaya tayo, wag ho nating kakalimutan ang iba yung pag-iingat. Isaalang-alang ho ang ating kalusugan sa kabila ho ng Hindi pa rin ito maiwasan. Bagamat patuloy ang babala at pagbabawal ng mga otoridad sa publiko ukol sa paggamit ng mga paputok, hindi pa rin ito maiwasan ng iilan, lalo na tuwing sasalubungin ang bagong taon. Batay sa datos ng Department of Health o DOH, umabot sa 161 ang mga naitalang kaso ng tinamaan ng quitis, 77 sa 5-star at 3 ang nagkaroon ng injury dahil sa losses dito sa Central Luzon noong December 2023 hanggang January 2024. Muling nagpaalala ang kagawaran ng kalusugan ukol sa iba't ibang fireworks o firecrackers-related injuries. Maaari po silang maputulan ng kanilang mga paa, kamay, at yung mga iba maaaring mabulag kung natamaan po yung kanilang mga mata. At yung worst po maaari pa ring mamatay, lalong-lalo na yung mga pagkamatay, lalong-lalo na kung ginamit po natin yung mga pinagbabawal na mga paputok. At yung pong mga simpleng naputukan pero hindi po sila naagapan, maaari po itong mag-lead sa tetano, na kung saan ito naman po yung magiging dahilan ng pagkamatay ng isang tao. Yung tetano, pag hindi po tayo nakapagpa-inject kaagad ng anti-tetano sa ating mga ospital. Kung sakaling maputukan, agad daw magtungo sa pagamutan upang mabigyan ng lunas. Mayroon ding mga hakbang na maaaring gawin bilang first aid. Kung naputukan po sila na aksidente, kailangan lang po itong hugasan with running water at nang gamit po ang sabon, linisin po natin ito at ibalot po sa malinis na tela, at pumunta po sa pinakamalapit na ospital para po yung medical intervention ay madali ang maibigay po dito. Samantala, nakahanda na raw ang mga pasilidad sa rehiyon upang magbigay serbisyo sa publiko. Nasa ilalim po sila ng Code White, na kung saan when we say Code White Alert, sila po ay may mga naka-standby po na mga team ng doktor. Meron pong anesthesiologist, may mga emergency room nurses, yung ating mga ortho, opta, in case na mga natamaan yung mga mata, ng mga ngailangan po ng surgery, or operation, nandyan po sila naka-standby po. At yung ating mga kakailanganin, yung mga swero, nandyan po yan lahat. Naka-alert po sila, naka-ready po lahat. Ibinahagi rin ng ahensya ang iba pang pangangalaga na dapat tandaan, ang healthy handaan,
be healthy at iwas paputok. Sa healthy handaan, umiwas po sa mga matatamis, matataba at maaalat na pagkain. At alam naman natin sa kultura ng Pilipino, yung pagkain po marami, no? Pero eat in moderation, wag pong sobra-sobra, no? At yung ating pong be healthy, ini-encourage po yung ating mga uuwi sa mga probinsya o sa trabaho po nila, uuwi ng probinsya. Ini-invite po natin at sinasabihan po natin sila na maging ready po at i-remember po nila yung blow baguettes, no? So bawat po, before po sila magmaneho, i-check po muna lahat yung engine, yung brake, yung gas, yung light, yung sarili, lalong-lalo na. Huwag pong magmaneho kung inaantok, kung laseng, o kung uminom po ng gamot tulad ng antihistamine. Dahil side effect po ito ng pagkakaantok, no? At upang hindi mailagay sa peligro ang kalusugan at ang mga mahal sa buhay, payo ng DOH, mas mainam na gumamit na lamang ng ibang pampaingay kagaya ng kaldero o turotot. Liana Canilaw, CILTV 36 News. At yan ho ang paalala ng DOH, mga kababayan. Huwag po natin kakalimutan. Ako po sana kapupututang gamat. Ayan. Maraming salamat ho sa lahat ng tumutok sa ating programa. Dito ho sa CLTV 36. Ayan. Babatiin ko lang kayo. Magpapaalam na po si Kuyang Justin. Maraming salamat. Maligayang Pasko, mga kababayan. Isang makabuluhang Pasko at masaganang bagong taon sa atin pong lahat. Naway makamit natin ang ating mga minimithi sa darating na susunod na taong 2025. Muli mag-ingat ho tayo, ligtas na selebrasyon at syempre makabuluhang selebrasyon po ng Kapaskuhan at ng bagong taon para sa ating lahat. Magkita-kita ho tayo sa next week na, mga kababayan, dahil bukas ay Christmas special muna tayo. Hindi pala next week. Next week tuloy, hindi pala next week. 26, opo, sorry po, sorry. Si Kong, papasok ko ako ng 26. Promise yan. Magbabalita ho ako sa inyo ng 26. Promise yan. Oo, samahan niyo ako kumain ng tirang spaghetti sa 26. Promise yan. Maraming salamat. Ingat ho tayo. Merry Christmas!